kasi mapupuntahan niya. Bakit hindi mo hanap ibang mga? Bakit mo? Ano lang ang tao? Wala akong pakialam sa iba. Anak ko. Anak mo rin si Lea. Bakit wala kang panahon sa kanya? Ikaw ba meron? Paano siya pagkilala kay Lea? Ang ganun. What's the truth, Julio? Na meron kang ibang asawa? Na meron kang ibang mga anak? Jenny, ano ba? Sabihin mo nga sa akin ang totoo, Julio. Mahal mo pa ba si Rosa kaya di ka dito si Frederick? Paano naman napasok dito sa loob? Dahil alam ko, nararamdaman ko. Na meron ka ibang babae. Ang pinag-uusapan natin, Jenny, ay ang pagtira dito ito. No! Ang pinag-uusapan natin ay kung ano ka at kung ano ako at kung nasa anak ko sa katawan mo. Nasa puso mo ba katulad doon? Sa utak mo? O sa puson mo? Nang pakasal ako sa iyo. Sabi ko sa sarili, hindi na balik kasal sa akin dahil mahal kita. Nawala na sa akin. Ikaw, pinalagay ko sa iyo. Ngayon, Julio, sabihin mo sa akin. Nagtagumpay ba ako? Nasolo na ba kita? Hindi na ba ako mawawala ng agaw sa'yo? Pinibigay ko ang lahat ko sa'yo. Dapat ganun ka rin sa akin. Ay, mga bata! Huwag kayo magdudumi. Magpapakodak pa tayo. Babay, babay. Babay. Alin sila? Tukuan. Tukuan ka rin. Diyan ko na pagkakaroon. Asa man? Oh, Aylong. Agkari long advice. Agkari ba ko abang kuno ni permahin. Uy. Ito busi kay man ko dai maglugsong na. oh sige. Permahin. Ako ibilin ha. Agkari kilawom da. Kanji ana. Oh sige. Ang galing-galing na ko. Jag ka na. Uy. Ito ko ba to usa ka ng Sige, sige. Ano naman ba sadya ko, Rosa? Sige. Sabi ko agad na nagkakalibigan naman kami. Kumusta na pala mga bata? Ikaw yung klase na naman. Ayan, sige mo. Ha? Gusto niyo na? Paano makapunta sa Saudi? Ano may kwento pa rin bata? Ano may kaya ba?